Ratio number, tawagon naton. He Honorable Danny Abigan, na Barangay Chairman, han Barangay Santa Rosa, Balanhiga, may papadis naton. Kan Honorable Board Member Yvette Gailon. Iyo yan ang pagsayaw, hikurat siya Honorable Danny Abigan, kan Board Member Yvette Gailon. Music. Magpapabilin na kinakon bisa ng ano ay makupay gulbat at urat sa kasarayaw magpapadayon na bisan bagong henerasyon urat sa nakihapon at tayo bestingin nga sa rayawan di mo makikit at urat sa alukan at inaarigan kay kung inimawara magpapamigang at sa rayawan kay urat sa gudlaan ng gamatang ng kalihayan urat sa nakakawin mo bisan tingin sikat ihapon namin na hamakaparumatron urat saan maupay sayaw di ko ni ikaw ang matukahan sa kaywang kagong maluwikan kaya di mo apili na rin mo sa'yo higigit arong-adap na may bangin masunod ka na yan ang pagsayaw at tukar na urat sa pagtawagan na mo pinahan listo ka dali na may masunod ba sa pagpapasok-pasok atong na tingangan ayaw kita pag-inalang-alang kaya mga oras pulawan pahimol sa iningahin kayo ay lumaginin na inay ka pa basta ka maupunahan ka anong personalan na ito mo dito mga kadarasa isang kayo ayaw pauwi para diri nga maalmansi kakaranan ito yung bayan kung di magpapatan yung karuyan sa tapay oras pa tikahin kung makalugan ka birahin paniguruhin ko ayaw wag baorgi kay ano man natiri taman maahon nagsiring kahato na akula at imikiun maon kay anong tigdalang nagbag-o kahapon nang iba naman ang imong desisyon palakat asaman ang imong karuyag matugot ako nga kita nga duhain makubulag bisan kun pasama itong akong dughan kakarong nagagay walan man pero kun mahihimo inay kung sa umaya ako mahangyo bisan mabuti ay lang karuyag kung inay nga magpalis kita Damo salamat, Honorable Barangay Chairman Danny Abigan, kan Sumatman, kan Board Member Yvette Gailon. Yan na! Sundan nga ho naton, usap ang nga magpa